Good morning sa tanan. Oo. Diha sa Leyte, no? Yes. So, sir, by the way, saang area kayo dyan sa Jerusalem, sir? Dito ako sa mismo sa sentro, sir. Sa Sentro. may Old City, malapit. Okay. Oh, sir, may mga balita na lumalabas, sir, na may mga pagbabago yung activities sa Holy Week dyan sa may area ng Jerusalem. Gaano katotoo yan, sir? Yes, because of the war, ano? Marami kasing mga interruption or disruption sa activities dito sa mga pilgrimage sites dahil sa mga missile na pinapaputok ng Iran. Oho. So maraming mga changes and until now, maraming mga surprises na alarms. Kasi, headlines lagi yung Jerusalem or Israel sa war, di ba? Oh, yes, tama. Okay. Mm. Yung mga activities, sir, paano? May mga indoor activities na lang? Bawal na yung mga... By the way, yung activities dati, sir, sa Holy Week, anong ginagawa ng mga tao, sir, dyan sa Jerusalem? Usually, pagka wala namang mga wars, talagang maraming pumupunta rito na mga international tourist. Okay. So, mabibo talaga. Maraming mga activities outside. So ngayon, because of war, regulated lang masyado yung mga outside activities. Pinagbabawal ngayon nila yung mga gatherings na mga pilgrims na delikado sa missile. Okay. Pero may mga area, sir, na advance sinasabi sa inyo na itong mga area bawal puntahan kasi dyan may mga banta na posibleng bombahan. Ganon, sir? Wala naman, sir, na ganun. Kasi ang style kasi ng Iran, indiscriminated fire ba? Kumbaga wala siyang pinpoint na lugar na dyan mismo ang target nila. Oo. Kasi indiscriminate nga kung Oo. saan-saan na lang ang mga ano nila. Hindi tulad sa Israeli na accurate yung binubumbahan nila kung ano yung specific site doon lang. Pero ang Iran kasi pag tumira, kahit civilian nga dadadamay. Okay. May mga area na ba dyan sa Jerusalem, sir, na binomba ng Iran? Oo, mismo dito sa sa Old City mismo natamaan. Oo. Ngayon lang, sir, na may hidwaan itong Iran, US at Israel, sir? Ganon? Ay matagal. Matagal na yun, Since sir. time pa yan ni Abraham. Okay. Time pa yan ni Abraham, biblical time until now talagang mortal enemy na yung mga Israeli at mga Palestinian. Oo. Ayun. And yun nga, it's a serious problem kasi apektado tayo pati sa Pilipinas. Correct. Lahat ng mga activities ngayon sa government, sa business, any kind of industry apektado dahil sa increasing cost of fuel, di ba? Tama. So, yun nga, malaking challenge ito sa global crisis. Kasi ang Israel kasi, hindi lang naman ito ordinary country. Actually, ang Israel is not an country na like America o Pilipinas na walang value. This is the highest value na country sa buong mundo. Kasi nga, Holy Land, nandito yung tatlong religious roots ng Abrahamic religion, yung Judaism, Christianism, at saka yung Islam. So, pagka nayanig tong Israel or ang Jerusalem, especially ang Jerusalem, talagang yanig buong mundo. Kaya nga, all eyes in Israel or yung laging may center of attention lagi. Ayun. Okay. Sir, ano yung mga pagbabago, sir? May mga misa pa na ginaganap, sir, sa mga simbahan or wala na? Negative na? Ganon? Minsan may mga online, mga online naman. And then yung iba naman, in-house naman, meron din mga in-house. Pero majority online kasi minimize nila yung exposure sa outside activities. Ayun. So wala nang mga prosesyon, yung mga airport, sir, sarado ng mga airport, sir? Hindi na pinapayagan makapasok yung mga galing sa labas, sir?
Meron naman, pero selective lang. Yung area ng Arab, medyo close yung area na yon. Pero meron namang mga flights din na ilan lang. Regulated nga, yung mga area na high danger, Oo. medyo close yun. Pero yung mga area naman na di masyadong apektado, Mhm. continuous pa rin. Okay. May mga bansa na hindi pinapayagan makapasok dyan, sir? Ay, yung mga Arab country, talagang ano naman yan, wala naman silang relationship dati pa. Oo. Oo. Naka-block naman yun sa ano nila, airspace kumbaga. Mhm. Mhm. So, Pero di- yung iba, like Pilipinas, Mm. Europe, or America, open naman, Dubai. Mhm. Kasi mayroon naman silang ano yung tinatawag na Abraham Accord. Oho. Okay. Sa ganitong sitwasyon, sir, yung threat ng security, gaano ka higpit, sir, yung security dyan sa may Jerusalem, sir? Mm. Medyo maluwag naman in terms of security sa mga pulis kasi ang pinaka-threats lang naman dito yung ano yung missile na galing sa taas. Pero sa ground naman, under control naman yung mga pulis na nagbabantay. Mhm. Wala naman masyadong threat sa community. Instead ano lang, doon lang sa mga missiles na galing sa Iran, yun lang ang laging binabantayan ng mga IDF. IDF means Israel Defense Force. Mhm. Yun. Okay, pero may mga gamit naman itong Israel, sir, no? Itong Jerusalem, no? Pag halimbawa, nagbomba itong Iran, natatrap doon sa taas, sir, ganoon? Oo. Meron naman yung mga battery operated na Iron Dome. Yun Oo. naman ang nagtatrap doon sa mga missile. Pero yun nga, minsan hindi ma-trap yung iba kasi sa sobrang dami minsan Oo. may sumasablay. Oo. May namamatay din, may mga namamatay din. Kaya nga, it's a painful event talaga yung war. Oo. Talagang mahirap pagka naranasan nyo yung war. Mhm. Okay. May mga OFW na ba na tayo dyan, sir, na nakauwi na, umuwi dito sa Pilipinas, sir? Sa ganitong sitwasyon? Marami naman yung repatriation. Mhm. Pero nga, ang daan nila dito sa Egypt or sa yung road, hindi sa eroplano, yung nagro-road trip sila, yung nag-iisik sila minsan minsan yung iba daw sa Jordan. Mhm. I don't know kung paano nila, hindi ako masyadong yung embassy kasi ang medyo dun Mhm. Tsaka privacy kasi yun yung Oo. confidential. Ayun, okay. Sir, dito sir, tayo sa celebration ng Holy Week. Yung mga area kung saan pinupuntahan ng maraming tao, anong lugar yun, sir? Pag Holy Week? May mga particular... Usually yung Via Dolorosa, Mount of Olives, yung Ascension Church, yung Sepulchre. Yan yung area na yan Mhm. Galing yan sa taas, galing sa Mount of Olives, lalakad yan papuntang Via Dolorosa, Mhm. tapos mag-i-end yan doon sa Holy Sepulchre. Actually, ang Holy Sepulchre, nakikita natin, tinamaan nga yan Mhm. Yung holy site, Mhm. tinamaan yan, pero debris lang. Mhm. Buti na lang, hindi talaga as in yung total bomb na nahulog doon. Yung debris niya lang ba? Mhm. Kasi sa taas pa lang, parang pumutok na siya. Mhm. So, nung nahulog siya, wala na siyang lakas na mag-explode. Mhm. Mhm. Okay. Debris na lang. So yung mandate ngayon, sir, ng simbahan at iba't ibang relihiyon dyan sa inyo, sir, wala mo nang tipon-tipon, ganon? Wala mo nang magpipinitensya, ganon? Oo. I think yun, kasi sa simbahan namin, walang sa akin lang ang sa alam ko lang, dito lang sa simbahan namin na hindi na allowed. And for sure din, general naman yung command niyan So yung lugar na yun, sir, nasabi mo kanina, inabisuan na wala mo nang pupunta doon? Ganon? Walang gathering, pero yung movement ng tao, hindi kasi mapigilan ng mga pulis yun Oo. Allowed mag-travel, mag-work, pero yung gathering lang na bawa, yung may mga event, ganun, pinagbabawal. So ngayong Holy Week, sir, may hindi mapipigilan, sir. May mga tao na pupunta doon sa bukid na yung sinasabi mo, sir. Ay, hindi talaga mapigilan yan siya kasi yung tao, yung devotion ng tao ngayon, Oo. talagang, especially ngayon sa crisis ng tao, talagang,
Yung pananampalataya mo sa Panginoon, talagang kakapit ka sa Panginoon sa dami ng problema ng tao ngayon. Okay. So sa ngayon na sitwasyon na yan, sir, posibleng dumami pa rin yung tao, sir, sa likod na may mga threat na ganyan, sir? Oo. Dito kasi sir, parang yung resiliency ba? Yung bang nasanay na ba sa... Ako kasi, mag-15 years na rin kasi ako sa Israel eh. Oo. So, sa dami na siguro ng wars na pinagdaanan namin, parang wala na masyado kayo doon, no? Para bang hindi na masyadong big deal sa amin ba? Yun. Okay. Yung mga bilihin, kumusta sir dyan sa inyo? Itong fuel, isama ko na sir. May mga pagtaas ba ng presyo ng produkto? Pero sa dyan sa Jerusalem, sir? Oo. Actually, sir, I'm very proud sa economic team ng Israel. Napaka-brilliant nila sa economic drive. Yung contingency plan ng Israel. Kasi ang Israel, sir, napaka-rich na country, napaka-high-end. Kasi nga, wala silang resources tulad sa atin na may mga gold, diamond, or resources na minerals, na ganun. Dito kasi, ang Israel, ang economic, ano nila, growth, nagdidepend sa kanilang technology or sa kanilang human capacity ba, yung brain nila. Kasi yun lang ang lamang talaga ng Israeli sa buong mundo, yung utak nila, how it works. So sa economic, napakaganda. Mas lalo ngang umaangat sila eh. So ngayon sa pagkagera, medyo nag-decrease, pero after ng gera, biglang angat. 20, can you imagine how many years na yung 2 years, more than 2 years ang gera sa Gaza, pero ang economic situation ng Israel talagang nag-increase. Walang ano dito, yung increase ng diesel, wala namang apekto dito. Wala naman. Parang normal days lang, sir, ganun, o sitwasyon? Oo, normal. Hindi namin ramdam yung economic, like yung pagmahal ng presyo ng mga pagkain or yung gas. Actually, ang Israel, walang gas Walang gas dito. Meron silang dinedevelop ngayon, pero hindi pa siya masyadong sufficient sa Israel. Pero talagang yung gas dito galing sa ibang country. Ayan. Okay. Sige. Anyway, by the way, sir, dito sa Pilipinas, hindi naman siya nangangamba yung mga pamilya mo, sir? Oo. Lalo yung mga nababalitaan, sir, na ganyan. Oo. Ay, normal naman siguro ng pamilya natin na mag-alala kasi nakikita natin sa news, 'di ba? Ang dadaming namamatay, binobomba, nag-a-alarm. Pero sa tagal namin dito, sir, yung tinatawag na deeper devotion mo sa Panginoon ba? Kasi nasa Holy Land kami, kumbaga no choice kami kundi tanggapin yung sitwasyon eh. Wala naman kaming magawa diyan sa missile. Nandiyan na yan sa taas eh. So, dinidevelop lang namin yung spiritual courage namin na matutong magiging matapang sa bawat pagsubok ng buhay. Kasi ang problema ng tao, talagang darating at darating yan eh. Wala tayong exempted dyan. So ang ginagawa namin dito, yun nga, pinapalakas namin yung loob namin sa pagdadasal, pag-aaral ng Biblia, at pag-connect sa mga same mindset na believers. Yan. Anyway, baka may mensahe kayo sa mga Pilipino dito sa Pilipinas, sir. Bigay ko pagkakataon sa inyo, sir. So, sa likod ng nagmamahal ng presyo. Ano ka pala? Yes. Nasa Leyte ako. Taga Leyte ako, taga Kananga. Kananga, Leyte. Kananga ako. Oo. Yung pamilya mo, sir, nasa Kananga. Actually, pamilya mo nasa Kananga din, sir? Oo, yung parents ko nasa Kananga. Actually, meron akong mini resort dyan na Israel ang pangalan. Inspired yan galing sa Israel. So, Holy Land yung tema niyan. So, kasi nga, ayaw ko nang lumayo sa buhay ko eh. Kumbaga yung learning ko rito, yung experience ko rito sa Israel, sa Holy Land, gusto kong maging blessing siya ba? So, sa mga viewers natin ngayon, ini-invite ko kayo, kung may time kayo, pwede kayong pumunta doon sa Israel Resort, dyan sa Matagob, Kananga. Malapit lang yan sa Matagob, sa Kananga. Known naman yan. So, yun nga, ang ano namin na magiging ano siya ba, light center dyan sa mga tao. Kasi
wala kasing tao na masyadong nakakapunta sa Israel dahil sa mahal ng pamasahe Aha. and then sa gera din. Oo. So, yung learning nila na makuha rito, dinadala namin dyan sa Pilipinas para ma-learn din nila yung deeper message ng Israel. Kasi ang Israel, sir, actually, ang Israel, hindi yan lang ordinary na physical lang. Nasa puso yan ng bawat isa. Kaya kung napapansin mo, tingnan mo, yung gera ng Iran, pinapatay nila yung mga Arab, 30,000 or more na mamatay. Yung mundo, wala namang pakialam eh. Pero pag ang Israel ang hinahawakan, pag ang Israel ang tinatouch nila, buong Yes. mundo yanig. Correct. Yanig. Napakaliit lang. Actually, sir, bigyan ko kayo ng maliit na idea sa Israel. Ang Israel is just the island of Leyte. Isa lang. Maliit lang. Sobrang liit lang. Kasi laki lang ng Leyte. Pero, tingnan mo, buong mundo nakatutok rito. Ayan ang message na hindi, malalim kasi talaga ang message ng Israel. Hindi yan ma-explain by physical desire lang. Spiritual kasi yan eh. Kaya, maraming tao na nagmamahal sa Israel, sa Jerusalem. Kaya nga, napaka-precious ng lugar na to. Kaya tinitik advantage ko yung experience ko rito, yung learning ko rito na ma-share sa ibang tao para makapulot din sila ng malalim na hugot sa buhay. Yung strength ba? Yung spiritual strength na makuha nila sa Israel. Yun. Anyway, by the way, sir, saan sa Matagob yung kuan mo, sir? Yung resort mo, sir? Oh? Sa San Vicente, Matagob. San Vicente, Matagob. Yun. Okay, para may mapuntahan doon, sir. Oo.